Susuotin mo na to. Yan. Ay, aray! Hi mga ma'am! Welcome back to my channel. So today's vlog, gagawa tayo ng magandang diskarte para kumita tayo ng malaking pera. Paano nga ba kumita ng malaking pera mga kaibigan? So ngayon ipapakita ko sa inyo kung anong ginawa ko habang nasa quarantine ako from March to kahapon. Well, ang ginawa ko lang naman is nagtanim ako ng mga kasava o punong kahoy sa Tagalog. Hindi ako sure actually. So during lockdown mga ma'am, ang ginawa ko para kumita ng malaking pera, nagtanim ako ng kamuting kahoy. So ipapakita ko sa inyo paano magtanim ng punong kahoy, kamuting kahoy. Una, ito muna yung gagamitin nyo. Ano ito? Susuotin mo na to. Yan. Ay, aray! Mabait siya pala eh. Ang tawag dito? Nailagyan niya. So gagamitin mo na itong balsa. Para doon kayo ini. Pangamos. Para keng. Unang-una, tatanggalin mo natin yung mga damo, mga ma'am. Ganyan. Ganyan po kahirap ang pinagdaanan ko para lamang po kumita ng maraming pera. Dahil sa hirap ng buhay. Ay! So ngayon, tumubo na sila. Ipapakita ko sa inyo kung yung mga na-harvest namin. Kev! Nag-harvest na kami today. Inilagay namin siya per sako. Per sako. Hindi ko alam kung magkano. Kuya, magkano per sako? Hindi niyo po alam. Hindi nila alam yung per sako. 550? Magkano po? 550. Pwede po ipakita sa amin kung paano kumuha ng mga ano. Paano kumila? Nakita mo nga, sample nga kuya. Abitan nga mo, Kev. So sasampulan tayo ni kuya kung paano kumuha ng kamuting kahoy. Ayan, so wala siyang laman. Ito, ayan, ito po yung laman ng kamuting kahoy. Bali, ito po yung kinukuha namin. Pero this moment po, itong part na to, hindi mo na siya pwedeng harvestan kasi nga medyo malilit pa yung mga bunga nitong kamuting kahoy. So, mag-proceed tayo dun sa iba-isang part kung saan mas marami yung kinukuha nila. So, sama tayo kay kuya. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung yung mga ilang sako na hindi pa naisasakay dun sa truck. Actually, pang-apat na truck na to ngayon. Naka-standby lang siya to get the harvested na bunga ng kahoy. Anong kamuting kahoy. So, ayun nga. Balik tayo dun sa may kung saan kami nagpapahinga ng mga tita ko. Medyo liblib tong lugar. Pakita natin yung lugar. Ayan. Yung, kung ano mga nakikita nyo yan, hindi po sa akin yan. Yan. Hindi rin po sa akin yan. Tara, balik po tayo dun sa kung saan kami nagpapahinga. At ang ingay-ingay po naman kasama ko. Kasama ko yung mga tita ko. Ayan. Tita Ami, say hi to my vlog. Tita ko, ninang ko, Tita Didi. Tita Jenny, and then si Tita Baby. And Sex Bomb Rochelle! Oo nga, sex ba? Mag-tumbling ka pa? So yun na nga ma'am, actually hindi lang sa taong may good at saka bad. Dito rin sa mga hinarvest namin may mga good at bad din dahil. Nakikita nyo yung mga nakatayo na puno, yung bunga ng kamuting kahoy ay yung tinatawag nilang good harvest. At yung mga nakahiga naman ang tinatawag nilang bad harvest. So right now guys, pupuntahan na natin yung isang part kung saan sila kumukuha ng mga good harvest. Kasama ko yung mama ko at isa kong tita. Tita, tagalo ka rin na rin mga Bram.
Nagano ko na rin mga gubrang. Ito guys, pwede rin tayo kumuha ng mga talong. Mga talong-talong. Mahilig ako sa talong. Lalo pag breakfast, sasaw-saw ko sa suka. Medyo nakakapagod pala ganito. So medyo nakakapagod pala yung ganito. Pero kailangan magtiis para makumita ng pera. Sabi ko naman sa inyo, walang kaartihan dito sa vlog ko. Sa totoo lang tayo. Kung anong kabuhayan ko at saka kung ano antas ko. Ayan, mamaya try natin sumakay sa kalabaw. Di ko alam kung kaya pa niya ako ngayon. Kasi madalas yun ang sinasakyan ko kapag naghahabulan kami ni Sergio. Mag-record yun. Sige, kaya pa. Makita yung mga nakatayo na nakasako, sila yung tinatawag nilang good harvest. Sila yung 550 per stock. Kaso ang dami-daming tao dito. Pili ko nasa ang probinsyano ako, ang daming mga lalaki.